Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Our topic for today, ayan, mga bigay na barya ni Idol Saudi Boy TV. Ayan, bago ang lahat, greet muna ako ng magandang hapon sa inyong lahat at good day everyone. Shout out muna sa aming Team Alliance at shout out din sa magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen at shoutout din sa mga silent viewers. Ayan. Shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na mga kaibigan ko dito sa YT. At ito na nga guys, isi-share ko na sa inyo yung mga baryang binigay sa akin ni Idol Saudi Boy TV nang kami magkita-kita mga ilang araw nang nakakalipas. At ito na, unahin ko na ito. Ayan, 200 drum. Ayan, year 2003 ito. Ayan, ng bansang Armenia. Ito yung una. Ayan, napakagandang barya. At maraming salamat Idol Saudi Boy TV. At ang pangalawa, 1 peso, bansang Mexico. Ayan, year 2012. Ayan. Estados Unidos Mexicanos. Ayan. 1 peso. At next. Ayan. 1 real. Year 2016. Ayan. Ayan. Saudi Arabia. Ayan. Napakagandang barya. At ito pa. Ayan. $1 year 1996. Ayan. Barya ito ng Cyprus. Ayan. $1. At mayroon pa. Ito Cyprus din ito. 2 cents. Ayan, 2 cents ng bansang Cyprus taong 1983. Ayan. At ito pa, maraming binigay si Idol Saudi Boy TV. Ayan. $1 year 1982. Ayan. Ayan. Taiwan coin ito. Ayan, $1. At ito, $10 din ito ng Taiwan. Ayan. 1983. Ayan. At next, ayan, 101 year 1991 ng bansang South Korea. Ayan. Gandang coin. At ito pa, 10 cents Canada, year 2012. Ayan, Queen Elizabeth II. At ito pa, 1 cent ng bansang Canada din ito. Ayan, year 2006. Queen Elizabeth II din. Ito, Queen Elizabeth II. Ano bang year ito? '91. Ayan, ng bansang Hong Kong. Ayan. 10 cents, 1991. Queen Elizabeth II, Hong Kong. Ito pa, Queen Elizabeth II din ito. Ayan, 20 cents, 1978.
Ayan, Hong Kong din. At ito, ayan, Canada, $1. Ayan. Queen Elizabeth II, year 2014. Ayan, maraming binigay si Idol. Saudi Boy TV. At ito pa, 2002, 1 kron. Ayan. 1 kron, 2002. Ayan. At next, ayan, Bank of Indonesia, 25 rupiah. Ayan, year 1971. Ayan. At ito pa, 50 rupiah, 1971 din. Ayan, Bank of Indonesia. Ayan. Ito, Malaysia, 10 sen, year 2004. Ayan, 20 sen, Malaysia pa rin, year 2012. Ayan, 20 sen ng Malaysia. Ito pa, 50 sen, Malaysia din ito, year 2014. Ayan, ang gandang barya. At ito pa, ayan, 50 fels, ayan, ng bansang United Arab Emirates. Ayan, year 2007 ito. You know, ang ganda yan, ha. At second to the last, ayan, 10 cents. You know, Singapore, year 2011. Ayan. Itong last, ayan, Un Cuarto di Balboa. Ayan. Protigete. Ayan, ano ba ito? Protigete Mujer. Ayan, Protigete Mujer. Ibig sabihin natin ito, saka parang espades ito, no? Ayan. Republika di Panama. Ayan, year 2008. Ayan, ang gandang barya. Ito yung mga binigay ni Idol Saudi Boy TV nung kami magkita-kita nung nakarang araw. Kasama ko dito ang Team Alliance. Ayan, masayang-masaya kami nagkita-kita. Panoorin nyo ang video namin nung kami nagkita-kita. Kasama ko dito ang Team Alliance. Kasama ko rin dito si Idol Perang Pinas. Magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Welcome to my channel, Saudi Boy TV. Ayan. This your Kuya Alan. Ayan, napapanood niyo ba sa YouTube yan? Saudi Boy TV. Ayan, madalas kong pinupuntahan yung channel yan. Sabi nga, yung outro niya, natatandaan ko. Ayan, maraming salamat. Hanggang sa muli, mag-ingat kayong palagi. God bless. Ayan. Again, ayan, maraming salamat Idol Saudi Boy TV sa mga bariyang binigay mo sa akin. And thank you so much Team Alliance sa muli nating pagkikita. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.